Hello guys, hello mga kababayan. Muli ay nagbabalik po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Welcome po sa aking munting YouTube channel. Ako po ay nagsisimula sa aking YouTube channel. Alam ko po na napakarami po akong nagagawang pagkakamali. Kaya intindihin niyo po sana ako. At ang katotohanan kaya ako po ay nag-vlog dahil gusto ko rin pong pagmalasakitan ang isang Pilipino na si Francis Leo Marcos. Siya po ay ang daming ginawang napakabuti sa ating bansa. Kung tutusin, nandito po ako ngayon sa Saudi at halos ang kanyang mga vlog, mga Facebook na mga posts ay aking sinusundan. Nakita ko po naman po yung sinseridad ng kanyang puso. Sino po ba ang nakagawa ng ganon? Sa palagay ko, wala pa. Wala pang nakagawa ng ganon na ibebenta yung ari-arian tapos i-challenge yung mga mayayaman, nagpupuyat. Sino ba ang mga Pilipino kung tutusin? Actually, pinamili nga ng kanyang asawa kung sinong pipiliin niya. Pinili niya po yung buong masa. Kung inyong titignan ang kanyang ginawa, ang dami niyang pinakain, ang dami niyang binigyan ng mga bigas, lahat po, napakarami po siyang ginawa. Tapos sa ngayon ay bigla nating malalaman na siya po ay nakadetain. Well, in fact, sa kanyang pagka-detain ay wala naman pong sama ng loob sapagkat under investigation po siya. Ang hindi lang po maganda ay nagkaroon po siya ng kapangalan pero nahuli na naman po. At ang iba pang kaso niya ay sa optometrist lang, yung violation sa optometrist law. Ano pa ba naman yun? Tumulong lang siya sa ating mga kababayan, yung mga nahihirapan. May mga tao kasing hindi kayang bumili ng mga eyeglass. Mahal po ang eyeglass. Sa Pilipinas, ito na lang pong eyeglass ko, 5,000 po ito. Saan po kukuha yung mga Pilipino na mahihirap ang buhay? Kaya nga dapat may mga bashers po siya kasi marami pong tumutulig siya sa kanya. Pero dapat wag naman pong pabugso-bugso, wag padala lang sa damdamin. Yung mga nagbabash po kay Sir FLM. Si Sir FLM po ay napakaganda po ang kanyang nagawa. Tunay nga po na kung hindi siya lumabas, sino kaya? Maaaring nagkagulunga, maaaring yung mga grocery, maaaring yung mga mayayaman. Nakita nyo ba walang akyat bahay ngayon? Walang akyat bahay gang. Wala pong nang-hold up, maliban na lang sa mga ibang grupo. Yan, wala pong mga residente na nang-hold up. Napakaganda po. Kaya instead na siraan po natin, intindihin po sana natin siya. At dapat bigyan ng pansin ang kanyang mga ginagawa. Instead ma-inspire, pasensya na po kayo. Kagaya rin po ng sinabi niya na kanyang mama na-inspire po sa Pangulong Ferdinand Marcos First Family. Ako naman po, na-inspire po ako sa ginagawa ni Sir FLM. Kaya pasensya na po sa mga bashers niya. Nagkataon lang po na tama po ang kanyang ginagawa. Ika nga sabi niya, maliban sa aking pagtulong, if they will persecute me someday. Sinabi po yan ni Sir FLM. Sa ngayon nangyayari na po, hindi po masama ang kanyang sinabi. Persecute me ay sinasadya. Tignan mo ngayon, kasagsagan ng coronavirus pa at quarantine sa Maynila. Saka pa ngayon pinalabas yung kanyang mga kaso. Paano na ngayon yung dapat niyang matulungan? Sige nga kayong mga bashers, tumulong nga po kayo. Kaya niyo bang tapatan ang kanyang ginagawa? Yan lamang po ang gusto ko. Hindi po ako nag-vlog para kumita ng pera. Hindi po ako nag-vlog para sumikat dahil alam ko, kilala ko pong sarili ko. Hindi po ako magaling na tao, sikat na tao. Hindi rin po ako mayaman. Isa lamang po akong maralita at naniniwala kay
Sir Francis Leo Marcos. Ano man po ang kanyang nakaraan, hindi ko po alam. Pero isa po ang nakita ko ang kanyang ginawa. Wala pa akong nakitang gumawa ng ganon. 50 anyos na po ako. Kaya wag naman sana ninyong binabashers lagi si Sir FLM. Dapat unawain nyo na lang po. Marami po ang nagmamahal sa inyo, Sir FLM, sa buong mundo. Totoo po yan, nakaukit po sa aming isipan, puso at damdamin ang iyong ginawa. Maliit po lamang ang aking vlog, pakiusap lang po. Ngayon nakadetain po siya. Sana naman po, mahal na Pangulo, tulungan niyo po siya. At ang mga politiko na pwedeng makagawa ng tulong kay Sir FLM, sana tulungan niyo po siyang makalabas na. Nagkaroon po lamang siya ng sinseridad na tumulong. Marami pong pasalita lang mga hyperlulated words ang sinasabi, magagandang pananalita, pero kulang sa gawa. Pero siya iba ang kanyang nagawa. Kumbaga sa Ilocano, Ilocano kasi ako inlayan ng tagbat, yan ang sinabi. Pagka nilabas ko yung itak, kailangan tinaga. Yan ang kanyang ginawa. Nakita niyang naghirap, naglabas siya ng pera, namudpod, natulungan ang mga tao. Hindi lang po sa pamamagitan ng mga sali-salita. Anong silbi ng mga salita? Pangako. Kung hindi naman natutupad, lahat naman ito'y napapako. Kaya pasensya po kayo. Gaya ng sabi ko, hindi po ako nag-vlog, hindi po ako perfecto para kumita ng pera. Gusto ko lamang po mailabas ang aking saloobin na napakaganda po ang ginawa ni Sir FLM. At sa mga bashers po, hindi po ako galit sa inyo. Galit po ako sa attitude ninyo. Galit po ako sa karakter ninyo. Otherwise, kapwa ko kayo Pilipino. Sana magising kayo. Sana tulungan nyo na lang siya. Hindi nyo ba naisip ng ating bansa kung magtuloy-tuloy ang pandemic na yan? Kung Amerika, kung Italy, kung China, nahirapan gapin. Tayo pa kayang mga Pilipino? Limitado lang ang ating resources. Tandaan po ninyo yan. Hindi po na tayo magaya ng mga ibang bansa na yan. Marami silang facilities, marami silang pera, at sila'y maraming doktor, maraming nurses. Bagkus nag-hire pa sila. Kaya please lang po, tigilan nyo na po si Sir FLM. Bigay po siya ng Diyos sa panahon ng pandemic sa bansang Pilipinas. Kaya hindi ko sinasabi na mag-subscribe ka, i-likes mo, nasa sa iyo lang po yan po. Or i-share mo po ito. Hindi ko po personal na pinupursige na hinihingi. Ang sa akin lang, nasabi ko na po ang aking saloobin. Kaya po ako nag-vlog, sumubok dahil po yan. Dahil na-inspire po ako sa ginawa ni Sir FLM. Sana, Sir FLM, hiningi ko sa Diyos na makalaya ka na, mabuhay ka at magpatuloy ka. Yan lamang po